Packed ang SM Pampanga Amphitheater dahil nagbalik na ang most awaited summer music festival na Castaway nitong Sabado, April 29. Maagang pumili ang mga manonood at hindi alintana ang mainit na panahon mapanood lamang ang bigating lineup ng mga performers. Ayon kay Charm Bacani, Assistant Mall Manager ng SM City Pampanga, sold out ang mga Gen Ad at VIP tickets sa first leg ng Castaway. 25,000 Gen Ad tickets po ang na-sold out at around 15,000 tickets naman po sa VIP. So, as mentioned, sold out po. Kaya napakasaya po namin sa nakuha po naming suporta dito sa pang-8 anibersaryo po ng Castaway Music Festival for SM. Pasado alas 5 ng hapon na magsimula ang Ultimate Summer Experience. Unang nagtanghal ang Kiwi singer-songwriter na si Prince mula sa New Zealand. Mas lalo pang tumaas ang energy ng mga tao nang umakyat na sa entablado at sumayaw ang kilalang DJ at dancer na si TJ Luño. Nakipag-duet at pinagbigyan naman ng The Chocolate Factory at Rocksteady ang mga request ng mga fans. Hindi rin nagpahuli ang The Ones at December Avenue sa pagpapakilig sa mga concert-goers nang kantahin nila ang kanilang greatest hits. Ayon sa mga featured artists, hyped up sa pagpe-perform dahil sa init ng pagtanggap ng mga Kapampangan at iba pang mga nanood mula sa iba't ibang panig ng bansa. So it was an unbelievable experience. I wasn't expecting this many people and I wasn't expecting the support as well. So it's an incredible experience. Yeah. Sobrang nagulat talaga ako sa reaction nila. Sinabi ko nga kanina sa stage, ngayong taon na to, ito yung pinakamalupit, ito yung pinakamasaya, ito yung pinakamagulo at pinaka-jump pack na natugtugan ko. And yun, nakakalusaw siya sa stage. Sabi ko nga, kung makita nyo lang yung view sa stage kung paano mag-react yung tao, napakasarap. Kaya maraming salamat mga Kapampangan. Mga Kapampangan, mahal ko kayo. Thank you so much. Ako rin, Kapampangan din ako pero hindi ako masyado marunong ng Kapampangan. Pero mga kamag-anak ko, laki ako ng guwagwa. Tsaka marami rin ako mga kapamilya na kaibigan na Kapampangan. Sobrang salamat kasi all these years, Rocksteady pa rin yung tinatangkilik nila. Music pa rin ang OPM yung tinatangkilik nila. So maraming salamat sa mga Kapampangan. Masayang-masaya naman ang mga dumalo sa Castaway 2023. Enjoy naman po. Excited po ako dun sa December Avenue dahil broken po ako. Inimbitahan naman ni Andrea Madlambayan, Regional Manager ng SM Malls, ang ating mga karehiyon sa mga susunod pang serye ng Castaway 2023 sa ibang SM Malls sa Pampanga. Yes, sana huwag kayong mawawala din sa Castaways natin sa SM Clark sa May 6. Iba naman ang lineup doon. So, something new to see. May 19 sa SM San Fernando, we'll do it sa 7th floor. So, Castaway, Under the Stars. Tapos you have Telebastagan also sa May 21. Hope everyone can join us. Iba-iba po ang mga artists natin for all of these Castaways. So kahit pumunta ka na dito sa Pampanga, pumunta ka na sa Clark, pumunta ka na sa downtown, pumunta ka sa Telebastagan, may bago ka makikita at may bago ka ma-enjoy. Bisitahin lamang ang Facebook pages ng SM City Clark, SM City San Fernando Downtown at SM City Telebastagan para sa latest update kaugnay ng pag-claim ng mga tickets. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News. Atin to.